Magandang umaga ka, Remix. Nandito naman kami si amin Chief Cook. Ang Chief Cook nagrurungkoy. Nag-aasikaso na kay hindi na nakasama nung mananlaot kay trangkaso daw siya. Nag-inom muna siya ng gin para tanggal. Babay mo na, babay. Yun. Ito. Lama naman. Balis kami ngayon. Ganap buhay na naman. Napupulan niya ng mahigit 4,000. Hindi nakasama. Nakasama. Lamang kami nung kahapon. Ano? Basagan ni Durupay. Kasi kaso na may makinistat makina. Mabiyahe na kami ngayong umaga. Isa na mga sulit. Basagan ni Durupay. Tutudis kami ngayon. Sagad, 2 araw. Samantalahin muna Bang Kalmada para makaipon ng pambili ng tradors yung aming nanagwan unahan. Laging inuuhaw yan pag nasa gilid na. Laging balisa sa Tuwan-tuwa lagi yan pag dito sa gilid. Nagkakaroon ng trangkaso yan pag di nakakainom. Nainom pa siya ng bago flu. Pampalakas. Ngayon sabay-sabay ito. Ali sa ulo. Tumpaw. Yung Red Sea na bangka. Bali 5 bangka kami ngayon nalaot. Ano nagtabayaw? Pangin mo nga yan, magtutudis tayo, tubig nating 2 galon lang yan. Oy. Hindi kasi nagdagang palimpiyon. Na, largada na kami. May luto na Remix. tukot siya ulo liwat. Nakakam siya ulo liwat. Ayan na pangagawa. Ba? Tatamaan lugod kinagugulat. Biyahe na. Wala siya nanginano lang ito. Tayo mga kawarimix. Biyahe kami ngayon maga pa ka-remix kaya magangawin pa kami doon sa Aura. Mix. Nandito nga kami sa spot. Medyo maalon, mahangin ang anihan.
Nag-aariya na kami gawin, nakahuli na kami ng pampain. Buhay na isda. Kaka daanan na naman ng mga talukito sa Barakuda. Sana makahuli kami para lamak na naman uli. Tawid muna para makapay ng buhay ng isda. Nakahuli na si Bunbun ng pampain. Sarap yung pain namin kay ano, giniling. Panghalo sa pakbit, giniling na karne. Yan ang pinain muna para makahuli ng buhay ng isda. Kain. Pampain sa talapito. Dito na kami sa Pahurang Malapad. Bundok. Siyempre, lain. Ito dito. Maubos lahat giniling natin. Huli na naman. Kita na naman ni Bon Joseph. Ha? Gumamit. Kawala yun. Ayun. Malaki-laki ito. Liti. Termuliti. Aga? Ha? Later. Kahuli naman niya. Kahuli naman ni Bon Joseph Kamarami. Oh, puro yiti oh. Nahigit yiti dito. Marami-rami na kami pampain. Pampain sa talukito ko. Mga buhay, may lapu-lapu pa isa oh. Kawihan. Yun pa. Tahuli parang yun rin. Ataw. Dito ulit eh. Buhang. Ang bato. Nah. Paulit na padali na. Labas mo, labas. Makakahuli agad. O remix. Nakahagip na kami lang malaki pa kita. Ayun ko. Lagdag. Ayun siya. Kailan mo ulit? Kahuli na kami. Na video na. Doon, ayos. Kadali na kami. Uy. Talakito, malaki. O remix. Tutulan muna kami. Gutom na kami sa pagsisid. Dalawang cooler isda namin. Oh, yan?
Tutulap kami ng labahita. Ano yan o? Di ba? Pahinga muna kami Kawaray-Mix, may sisid. Nakatatlong sisid na kami. Alas 3:30 na. Alas 3. Nakapagod na mga Kawaray-Mix. Sinalamig na ako eh. Salamat sa Muna mga... tayo ng Bravo. Salmon ng Bravo. Masakit na ang damdamin namin. Doon nag-init. Nag-init ka ng tubig. Nagkape muna para mainit ang mga sikmura. Habang nagpapahinga, nagkakawil muna ng talukitok. Isa pa lang na nadali. Kawaray-Mix. Laki. Na 4 na kilo. Ang pare, baka wala ng pain yung iyo. Kainan mo ng pita. Kadali ng isang piraso Kawaray-Mix. Talukitok. Kawaray-Mix. Kahuli si Don Joseph. Ang laki ng lapot. Ang laki ng lapot. Dagdagan din lapo-lapo namin. Nakapo ko pito. Yes! Lapo kami! Sniper pa rin. Oh, nabuhay hindi tayo mo. Kawaray-Mix, pampain yan sa ano, talukitok. Sniper, yan lagi hinihigit pag pinapain yan, buhay na pain. Yun na sa loob. Pilay mo, kawil pala. Labos. Tansi. Yun tayo. Linunok yung kawil. Nakawala. Nakawala Kawaray-Mix. Talukitok malaki. Buhay pa. Hindi ko naman tayo mo instingless. Sorry mo yung talunga. Sinigit yung pain Kawaray-Mix na ano. Buhay na sniper. Hindi nakasabit. Ito, Kawaray-Mix. Huli naman namin. Ngalawang huli Kawaray-Mix. Lang. Dalawa na mga 1 kilot kalahati. Isang kalahati lang. Ayos. Okay na okay. Kawaray-Mix. Maliit-liit, medyo maliit. Pero okay na. 1 kilot kalahati na yan. Kawaray-Mix. Yan, Kawaray-Mix. Dalat yun. Dalawang talukitok huli namin. Maliit yung isa. Parang Huli sa kawil yan.
Mga 4 na kilo na. Wala na Yung isa, 1 kilot kalahati. Sana ganito lang lagi mga kawarimix para tumbat ng ano. Tama itong pinamili niyo. Veterano talaga siguro ito mga kawarimix. Victim na eh. Veterano na. Maduduwa. Kasi mga puti yung ganito yun. Ating puti yun ano. Matak palugod yun.